Dumako naman tayo sa isang teorya ng katarungan. Teorya ni John Rawls. Pambungad. Minana ni John Rawls ang ethical at political na pag-iisip nina Immanuel Kant at Federico Hegel sa kaisipan halimbawa ni John Rawls ukol sa konsepto ng mainam na kaayusan ng isang lipunan mababati doon hindi lamang ang isang eksperimento ng pag-iisip kundi ang isang pagkilala sa katinoang saligan sino si John Rawls Namuhay ang John Rawls sa panahon ng karahasan, at ligalig ng ikalawang pandaigdigang digmaan at relatibong kapayapaan at hinahon matapos ang malamig na digmaan o Cold War. Nagkaroon ng karanasan sa makatwid ang Rawls ng digmaan o karahasan at payapang kasaganaan sapat na hinahon ang pondo niya upang mapag-usapan ang teorya ng katarungan na eksperimentong rasyonal at konkretong pagkakaabalahan. Bilang tugon sa hamon ng panahon na bukas sa karanasang plural at paglampas sa mga tradisyonal na saligan ng etika katulad ng reliyon at metafisika iminumungkahi ng John Rawls ang kanyang teorya ng katarungan bilang tagapagtaguyod ng demokrasyang patas ayon sa kanya ang pinakamatinong mga prinsipyo ng katarungan ay yaong katanggap-tanggap sa lahat mula sa isang patas na katayuan. Ano ang mga paksa na pinag-usapan ni John Rawls? Ang halaga ng matinong pagpapalaki ng mga bata ay naroon sa mabuting pagpapabatid sa kanila ng pag-unawa ng pagkakaiba ng mabuti laban sa masama tama laban sa mali. Ang katinuan ng mainam na kaayusan ng isang lipunan ay nabibigyang suporta ng pagsasaysay, pagsasanay na ito mula sa mga otoridad. At yung mga otoridad na yan, halimbawa, ay yung mga magulang sa lugar, sa makatwid, para sa may lugar sa makatwid para sa moralidad ng kapangyarihan sa pagpapanatili ng may inam na kaayusan ng isang lipunan. Sa pagkamulat sa sariling moralidad ng bata, may tatlong elemento na mahalaga ayon kay John Rawls. Una, pagmamahal ng mga magulang at pagiging karapat-dapat sa paghanga. Ikalawa, pagbibigay boses ng mga magulang sa matino at mauunawa ang mga batas na ayon sa nibel ng pag-iisip ng bata. Pangatlo, dahan-dahan din habang lumalaki ang mga alagain na dadagdagan dapat ang mga dahilan sa likod ng mga batas ng pagdidisiplinang ibinigbigay ang moral na pagsibol ng bata ay nabibigo kung nawawaglit ang isa o lahat ng elementong ito na kanyang binanggit. Tingnan din natin yung kanyang uri ng katarungan. Meron distributive justice, katarungang may kinalaman sa mainam at patas na distribusyon ng kapangyarihan, material na buti at iba pa sa loob at pagitan ng mga lipunan. Non-distributive justice, usapan ng retribusyon, ano ang dapat na parusa sa mga lumabag sa katarungan. Itong dalawang ito ay mga uri ng katarungan na minana ni Rawls mula kay Aristoteles. Ayon kay Rawls, may pagkakaiba ang procedural justice at substantive justice. Katarungan sa pamamaraan, procedural justice, yaong pagiging patas ng metodo o mga hakbangin. Habang katarungang resulta ng mga hakbangin yaong tinatawag niyang distributive justice. Tignan natin ito kaugnay ng etika ni John Rawls. Critical sa utilitarianismo ni Bentham at James at Stuart Mill, John Stuart Mill, ang etika ng katarungan ni John Rawls. May pagkiling si John Rawls sa ideya ng hindi matatawarang karapatan ng tao binabalanse niya ayon sa katotohanan ng pagkapantay-pantay. Kahit na sa totoo naman sa konteksto ni John Stuart Mill halimbawa pinag-usapan niya na yung itrato dapat ang isa bilang isa at hindi higit sa isa. No? To treat to one each as one and not as more than one. Na parang isang pagpapakita pa rin ng karapatan. Ilusyon rao ayon kay Rawls ang mistulang salungatan ng karapatan at pagkakapantay-pantay. May pagbabalik ang John Rawls sa isang aspeto ng teorya ng pagmamatuwid na napag-isipan na ni Aristoteles. Katarungan ang buo buod ng lahat ng pagmamatuwid sapagkat susi iyon sa balanseng panlipunan sa kabuuan ng komunidad ng mga tao. Ang kawalan ng katarungan ay banta sa kainama, kainaman at kaayusan ng komunidad. Katarungan ay tumutukoy sa pagbibigay sa isa't isa ng nararapat sa kanya o sa wika ni Rawls, Justice as Fairness Ang hindi pagkakapantay ay bibigyang tugon sa pamamagitan ng prinsipyong makatarungan na magkakaloob ng pinakamainam na benepisyo para sa pinaka na naisasantabi. Ang demokratikong mga opisina at posisyon ang silang pinakabukas sa lahat at may kakayahang panatiliin ang patas at pagkakapantay-pantay na pagkakataon. Ngunit ano ang mga saligan ng etika ni John Rawls? Saligan ng pagsilang ng etika ni Rawls, ang pinakamatinong mga prinsipyo ng katarungan ay yaong katanggap-tanggap sa lahat mula sa isang patas na katayuan o sa wika niya, Veil of Ignorance. May pagkiling sa makatwid ang John Rawls sa pamamaraan kaysa sa resulta ng katarungan. Tinatawag niya itong Fair Equality of Opportunity bilang operasyon. Ang etikal na pamamaraan ng katarungan ayon kay John Rawls ay silang may patas na nibel ng talento at kakayahan, sabay may pantay na pagnanais na gamitin ng mga iyon, ay nararapat magkaroon ng parehong oportunidad sa pagtatagumpay ng walang hadlang na may dudulot ang kanilang posisyon sa sistemang panlipunan, kulay man at kasarilan, kasarian. Kung ang mga mamamayan ng isang estado ay kumikilos ayon sa matinong mga dahilan sa isang pamumuno ng konstitusyon, may pagkakaiba man sa kanilang mga doktrina, may pagnanais ang bawat isa para sa katarungan ng bawat mamamayan, Maaring sabihin kumikilos sila ng nagkakaisa upang mabigyang katarungan ang bawat isa. Hindi lang yon interes kundi pagkakaisa sa kilos. Tumutungo sila sa telos ng katarungan para sa lahat. Konting mga konklusyon. May, kinal may kainaman ng kaayusang lipunan kung may matinong dahilan ang pagiging matibay ng isang lipunan at sabay may inklinasyon ang bawat mamamayan sa kabutihan ng lahat. May kakayahan ang bawat isa na itaguyod ang katotohanan ng kainaman ng kaayusang lipunan dahil sa kanilang sentido ng katarungan. Ang pinakasentido ng katarungan ay naroon sa pagsulong ng mga pamantayan ng katibayan ng lipunan na magsusulong ng kabutihan ng lahat. Kung gumagana ng mainam ang sentido ng katarungan na ito, ang bawat kasapi ng lipunan ay may pagtatangi at pag-iingat upang ang maserbisyohan ang pinaka na dahil sa pagwawalang bahala ng ilan na makapamuhay sa ilalim ng pamantayang ito. Ang patas na pamantayan ng kooperasyon ang siyang sandigan ng sentido ng katarungan sa bawat kasapi ng lipunan. Itong ito rin ang sandigan ng katibayan ng lipunan. Kung nagustuhan mo itong iyong narinig at nakita, sana mag-subscribe, like at share ka ng aking YouTube channel na Samotsari sa Simula. Maraming salamat.